Hello guys, good evening. Welcome ulit sa aking YouTube channel, Sorted Board DSM. Ayun. Meron tayong tanggap, HP. Ang may-ari si Ma'am Glam, teacher ng Don Ramon dito lang sa amin. Gusto niya ipa-upgrade. Gusto niya magdagdag ng RAM. So, inorderan ko ngayon. Ito, dumating na at sakto matetesting natin. 8 GB. Ayun. In-order ko sa suki ko na supplier. Ilang beses na ako nag-order sa kanya. Wala pang pumalpak. So far. Sana ito good na good din. So, ito HP. HP Pavilion X 360 Core i3. Medyo mahirap buksan. Pero nabuksan ko na to dati dahil pinagawa sa akin itong power button niya. So tara, buksan na natin. So ito, bubuksan ko na guys. Babakbak na rin sa medyo luma na rin kasi dito tinatanggal yung tornilyo kasi kaya tinatanggal ko to. Oops. Ay, dito pala wala pala dito yung tornilyo. Andito lang. So ito lang. Ito lang tatanggalin natin. Ito lang tatanggalin ko. So dito lang. Taas. At ito, dito yung tornilyo. Ganito talaga mga ano, ganito talaga mga HP. Yung design nakatago yung mga tornilyo. Yan. Ulit. Taas ko para makita. Yan. Kagaya nito, naka-hide na naman. Hindi natin nakita to. Isa pang tornilyo dito. Papansin mo naman medyo mahigpit pa na buksan. Kailangan talaga. Kaya ayan.
Buksan na. Tanggal na ba dito? Tanggal na. Okay. Ito guys, medyo ano lang to, madugo talaga baklasin. Dahil sa nakikita ko, wala dito sa ibabaw yung kanyang RAM o RAM slot kung may bakante pa. So wala, nasa ilalim siya, no? Kaya sabi ko madugo, kaya doble ingat lang. Tignan natin sa ilalim, no? Tanggalin ko muna itong battery. So ito, DDR4 pala, 2 GB. At 4 GB. So 6 GB all in all. Ang na-order ko DDR3L. Ano pala to? DDR4. Ang may available lang ako dito na DDR4 is 4 GB. So kung ito 6 GB, magiging 8 GB siya lahat. Dalawa na pala. Hello guys, ito i-reformat na natin F10 para pumunta sa BIOS. Ang HP
Ang setup utility niya is F10. Ayan, nakapunta na tayo sa F10. Tignan natin kung original UEFI ito. Punta tayo sa boot options, enter. Ayun, UEFI boot order. So gagawin natin dito is pwedeng legacy yan, pero sa akin kasi yung bootable ko UEFI. So ilagay ko sa original niya kasi ito yung original niya. Disable natin yung legacy support. Disabled. Then yes, ayun. Ito na lang yung naka-highlight, UEFI boot order. Tsaka yung secure boot niya naging nag-enabled na rin. So F10, save and exit. So guys, pag ganito yung laptop nyo, HP Pavilion X360. Sundan nyo na lang yung pag reformat ko. Yan. HP Pavilion 360. UEFI. Kailangan may UEFI din kayo na bootable para reformat nyo. So F10 na tayo. F10. Yes. F9 para sa boot order. Ayan, boot order natin. Yun, USB hard drive. Pindot. Escape. USB hard drive. Select natin USB hard drive. UEFI, enter. Then mamaya magpo-proceed na yan. Yan, next. Install now. So since yung may-ari si Ma'am Glam na backupan na niya ang mga files niya, pwede nating burahin lahat. Total delete, total format. No? Check, I accept. Next. Ito, custom. Sa baba. Click. So dito tayo sa kung saan natin i-install, no? So since ito nga, gaya ng sinabi ko kanina na backupan na yan lahat-lahat, no? Burahin natin lahat yung partition na yan. Paano ba? Unahin natin itong nasa taas. Click natin partition 1. Delete. Okay. Ito partition 1 ulit. Delete. Okay. Ito partition 1 Windows. Delete. Ayan. Okay. Ito, delete. Okay. Kahit ito rin. Delete. Okay. So, natira na lang unallocated, no? 465.8 GB. So, partition na lang natin to, no? Para magkaroon ng drive C, drive D. Sa drive C, may install ang operating system. Yung drive D, magiging backup na lang. Doon nyo ilalagay yung mga importanteng files nyo. No? So, ito, new. Dapat kalahati yan. Kalahati ng 465. Hindi nyo naman kailangan i-compute pa kung anong kalahati yan. No? Pag ako, nilalagay ko na lang backspace. Pinapalitan ko na lang yung first 2 digits ng backspace 2 times cost 25. Yan. Ganyan na lang yung nilalagay ko. Nasa side nyo yan kung ilan yung ilalagay yung gigabyte sa drive C nyo at sa drive D. So, apply. Okay. So, ayan. Nakapag-create na tayo ng partition. 250 gigabyte, 0.3. May natira unallocated. So, gawin din natin ng
partition yan para makita after reformat. Kasi kapag hindi natin ni-reformat yan or nag-new, hindi yan magpapakita after ng reformat. Format na rin natin para sigurado. Ito. Format. Okay. So, ito na. Oh. Partition 4. Yan, 250. Diyan ko i-install ang Windows. Itong 214.8 GB, ito yung magiging backup. No, so, dito tayo mag-install. Click next. Ayan, magra-run na siya. Ito nga pala yung isang DDR4 ni Ma'am Glam, oh. Yan. Pinalitan ko ng 4 GB. Total of 8 GB na lahat. From 6 GB to 8 GB.
Hi there, I'm Cortana, and I'm here to help. A little sign in here, a touch of Wi-Fi there, and we'll have Ayan, your almost PC ready done for na. all you plan to do. You can use your voice or the keyboard along the way, and if you'd like me to stay quiet, you can just mute your PC. If you need an assistive screen reader, press the Windows, Control, and Enter keys at the same time to enable narrator. Okay, enough intro. Let's dig in. Your region is set to the United States. Is that right? Yes. Your keyboard is... Yes. Do you also type with another keyboard? Skip na lang to. Type what you want to name your account. Name kahit ano na. Lagay ko lang dito, admin. Next. Okay, now type a Password. password for Kahit your walang account. password yan, pwede. Next. Hey, look, that's me, Cortana. No. These are the settings Microsoft... Accept. Okay, that's the Ayan, last tapos na. step. Para ma-check Almost natin done now. kung We just need to get a few more things total polished of up for you, and Windows will be all yours. 8 GB. Looking forward to helping out. Ayun. Tapos na rin. Labas muna natin yung my computer. Teams. Desktop icon settings. Ayun yung computer. Users files. Apply. Okay. Ayun, lumabas na siya. Touchscreen pa rin pala. No? Hagip na ng USB, yung driver na yung Windows 10 natin. Tanggalin ko na tong bootable. So, ito na ito na yung drive D. Dyan nyo ilalagay yung backup nyo. So, tingnan natin kung total of 8 GB na nga. Ayun. Pakita ko lang. 8 GB. So, success ang ating pag-install ng another 4 GB plus 4 GB, total of 8 GB. Since nagkamali ako ng order, nakausap ko naman si Ma'am Glam, sinabi ko sa kanya na 4 GB lang yung available ko na DDR4. So pumayag naman siya na 4 GB na lang yung idagdag. I-explain ko rin sa kanya, sinabi ko rin sa kanya na ang dating nakalagay is isang 4 GB, isang 2 GB, a total of 6 GB. So natagdagan ito na parang 2 GB, no? So ang nasa loob niya is dalawang 4 GB na. So hanggang dito na lang, guys, no? So at least success yung ating installation ng RAM at OS.
Nagpapasalamat ako sa tiwalang binigay sa akin ni Ma'am Jam, ang co-teacher ng asawa ko sa Don Ramon E. Costales. Dito lang po sa amin. So, salamat po sa uulitin. Salamat sa panonood guys. Kung meron kayong mga katanungan, basta mag-comment lang kayo sa baba. Susubukan ko pong sagutin. Please subscribe, pa-like na rin yung notification bell, pa-hit naman para updated kayo palagi sa aking YouTube channel. Yun. Okay, salamat. Ayos.